Marina Aldaw tabi, ma'am. Ako tabi si Jassy taga Makunab Water District. Oh, Marina Aldaw. Tigcheck ko tabi yung kontador ninyo. Hanto tabi yung bills ninyo ning tungburan. Ay, ano to? Bill sa tubig. 2,000. Hamak ng 2,000 to. Paano na naging 2,000? Or daw perming dugang niyang gripo, may man ilig ang tubig. Ma'am, isutabian yung reading sa kontador. Bago, nagduhay ako, may ilig ang tubig. Kahapon, gakarigos ako, nanabon ako, biglang nawara ning tubig. Nagralagpot pa ako. Gusto mong sabihon, mabayad ako ning 2,000, maski may ilig ang tubig. Yung mga labahan ko daw, hang simana nang minanggakaralabhan. Yung washing machine ko, may managagamit, ami nga ning ilig yang gripo. Gusto mong sabihon, mabayad ako ning 2,000, maski may ilig ang gripo. Tapos, pag nalit kami ning pagbayad sa tinaon yung due date, baka mo isa ba ning pag-utod ni mga kontador namo? Buli ni ina niya, permi na nga ning brown out, permi pang miing ilig yung tubig. Tapos maabot ka pa dito, duduhuran mo ako, mataram ka, yung bills ko 2,000. Buli ni ina niya, gapa ilig man nga ni ka mo minsan, pero makusog pa yung wasawas ning ihi ko. Ma'am, ipaabot ko sa tabi sa opisina yung inyong concern. Nakakadugang ka mo ning buray. Buli ni ina niyang...